guys, mag-unboxing po tayo. Ito po siya guys. Ano po siya? Blue Light Acne Killer Product. Again. Light Acne Killer Product. Blue Light Acne Killer. Ulit. Basta, ano siya guys? Blue Light Acne Killer po siya. Open po natin. Ano po naman ito? In-order ko po sa online. Nakita ko po lang siya guys sa newsfeed sa Facebook. Sa newsfeed ko po sa Facebook. Ano ba? Ito po siya. Ito na po siya guys. Blue Light Acne Killer. Yan, ito na po. Gamitin ko ito pag wala akong makeup. Mamayang gabi yun. Ipapakita ko sa inyo para ito gamitin. Sa next video na po guys. Bye bye guys. Yun lang po. Please subscribe. Ano siya guys? Free acne fighting secret. 415 ano yung NM blue light for removing acne, and then 42-degree warm treatment for lymph detoxification, and then biocurrent diminish inflammation and reduce pain. Okay, ito na po. Eliminate acne, clear acne blemishes, fight red and swelling, and reduce pimples. Yan lang po.